Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isoy. Taong 1958, Sibutad, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, nagbibinata pa lamang itong si Isoy. Dahil sa impluwensya ng barkada, nalulong siya sa iba't ibang bisyo at masasamang gawain. Sa kanilang lugar noon, kabilang sila sa mga pasakit ng barangay. Kung hindi sila naaaktuhang nagnanakaw, nang didiskita sila ng mga binatang wala naman sa kanilang ginagawa. Maraming beses na rin silang nahuli, pero kalaunay pinapakawalan din sila dahil sa pag-areglo ng kanilang mga magulang. Sa loob ng halos ilang taon nilang pagiging pasakit sa ulo, wala nang maisip na paraan ang kanilang mga magulang kundi sila'y itakwil. Imbis na matakot naman at magbago, tinawanan lang yon nila Isoy na parabang hindi man lang sila nababahala sa maaaring kahahantungan ng kanilang buhay. Inakala kasi nilang magkakaroon pa sila ng pangalawang tsansa, pero lingid sa kanilang kaalaman, nakapagdesisyon na ang kanilang mga magulang. Magmula noong pinalaya sila, ang naging katuwang na niya sa buhay ay yung kababata niyang si Buno. Magkasundo naman silang dalawa, kaya nagpasya silang magsama. Sa mga unang araw ng pagiging lagalag nila sa bayan, purong pangdidiskita lang naman at katuwaan ang kanilang pinagtuunan ng pansin. Ayos lang sa kanila noon na hindi makakain, gawa ng madali lang naman silang nakakapagnakaw. Pagtatapat pa ni Isoy na kapag walang-wala na talaga sila, nagnanakaw sila ng mga pato at manok sa mga bahay-bahay na kanilang nadaraanan. Buwis buhay man ang ginagawa nilang yon, wala silang mapagpipilian dahil sa patuloy na pagkalam ng kanilang mga sikmura. Isang taon pa ang lumipas, magmula noong lumaya sila, nanirahan si Isoy at si Buno sa paanan ng bundok. Yun na lang kasi ang lugar na maaari nilang mapagtaguan dahil sa dami ng taong naghahanap sa kanila. Dagdag pa niya na, kahit gabi, hindi sila gaanong nagpapakakampante dahil sa mga bantang kanilang natatanggap sa kanilang mga kaaway. Gayunpaman, sa kabila ng mga ito, panatag pa rin sila dahil sa mga armas na kanilang pagmamay-ari. Napagkasunduan nila noon na sa oras na malagay na sila sa alanganin, hindi sila magdadalawang isip na pumatay ng tao. Bahala na ang maging kriminal. Ang importante, mabuhay. Akala nila gano'n na lamang yun kadali. Pero dumating ang isang araw na sinubok sila ng tadhana mismo. Papasapit na noon ang dapit hapon, habang nagpapakain si Isoy sa kanilang mga alagang hayop, may nasipat silang isang lalaking naglalakad papalapit sa kanilang pamamahay. Sa itsura nito, parang nasa 50 anyos na ang edad nito, kaya imbis na salubungin, pinili nilang hintayin yung makapasok sa kanilang teritoryo. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok naman ng lalaki sa bakuran ng tahanan nila, hindi na nagdalawang isip si Isoy na yon ay salubungin. "Oy Manong, saan ang punta mo? Parang naliligaw ka yata. Kung tutungo ka sa bayan, hindi ito ang daan." Bungad na wika niya sa lalaki. Dagdag pa ng kaibigan niya na umalis na yon sa lalong madaling panahon kung gusto nitong makaiwas sa gulo. Kasabay naman ng pagwika nito ay ang pagpakita naman ito ng kanilang mga armas para sindakin ng lalaking yon. Subalit imbis na ito ay umatras,
Nagpatuloy lang yun sa paglalakad hanggang sa magkaharap na sila. Hindi ako naparito para gumawa ng gulo. Nandito ako para humanap ng masisilungan. Pwede ba akong tumuloy dito? Bungad na wika ng lalaki sa kanya. Matapos namang marinig ni Isoy ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng kung iisipin, bakit gusto nitong tumira sa barong-barong, gayong maraming magagandang tahanan sa baryo. Dagdag pa niya na, sa estado naman ng lalaki, halatang may pera ito, kaya sadyang nakapagtataka talaga ang personal nitong pagbisita sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, hindi na nakaimik sila Isoy nang abutan siya nito ng isang bungkus ng pera. Pagsilay naman dito ng kaibigan niya, agad namang nagbago ang ugali nito na imbis kampihan siya, nagpumilit yung patuloyin na lamang ang lalaki sa pamamahay nila. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman niya yung inakbayan. Sabay dala nito sa loob ng barong-barong. Buno, nasisiraan ka na ba ng ulo? Mag-isip ka nga, hindi natin kilala ang taong yan. Bakit di na lang natin itakbo ang pera kaysa tumulong pa sa kanya? Nandito na oh, hawak ko na eh. Galit na wika ni Isoy sa kanyang kaibigan. Nang marinig naman ni Buno ang sinabi nito, napaisip na lang yun sa labas ng bahay nila habang sumasagot sa kanya ng, pwede naman nating itakas yan. Ang tanong, masusundan pa kaya yan? Mag-isip ka naman, Soy. Unawain mo, kapag nandito siya sa ating poder, mahuhut-hutan pa natin siya ng pera. Bago natin siya iwan, siguraduhin muna nating limas siya para naman tiba-tiba tayo, di ba? Dahil sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumunod sa plano. Hindi niya mawari pero kahit anong gawin niya, aminado siyang may punto ang kaibigan niya. Pagbalik naman nila sa labas ng kanilang bahay, agad namang bumungad sa kanila ang lalaki na kampanting nakaupo sa ilalim ng lilim ng puno. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman itong pinasa ng kanyang mga gamit. Sabay pasok sa pamamahay nila. Nang masipat naman nila ang ginawa nito, hindi naman nila yon kinontra. Sa halip tinulungan pa nila ito sa mga gamit na itinago nito ilang metro bago makarating sa kanilang pamamahay. Habang pinapasa naman nila ang gamit ng lalaki, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng yung ilan sa mga bayong nitong dala, may nakakasulasok na amoy. Noong una, inakala niyang nagmula ito sa karneng ibinilad, pero sa katagalan, napagtanto naman niyang sadyang kakaiba talaga ang mismong baho nito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga napansin, pinili naman niyang yon ay ipagsawalang bahala. Ang buong akala niya kasi, nagkataon lamang ang mga bagay na napapansin niya. Sa paglipas pa ng mga araw, ramdam nila Isoy ang paggaan ng kanilang pamumuhay. Kung pagkain at ulam ang pag-uusapan, halos bumahan ito sa kanilang bahay dahil kapag umuuwi yung lalaki, marami yung dala. Inihaw na manok, inihaw na isda, tapos yung hinahanap-hanap nila, sariwang baboy. Matabang ang pagkakaluto nito, pero sulit na sulit. Tamang-tama lang ang lasa at pasok talaga sa mga pagkaing tipo nila. Dahil sa palaging dala ng lalaki, hindi nila maipagkakaila na natitipuhan na nila ang ugali nito. Unti-unti na rin nila yung nakikilala, gawa ng tuwing naghahapunan sila, palagi yung nagkukwento ukol sa mga karanasan nito. Ayon sa lalaki, kaya siya napadpad sa lugar na yon
ay dahil sa isa siyang manunuklas. Likas na talaga sa kanyang dumayo kung saan-saan para lamang mahanap kung ano ang kahulugan ng kanyang buhay. Dagdag pa nito na, sa bayang kanyang pinagmulan, ubod ng yaman ang kanilang pamilya. Lahat ng karangyaan nasa kanila na, pero pakiramdam niya parang hindi yun sapat. Naniniwala kasi ang lalaki na tayo'y manlalakbay lamang sa mundo, kaya walang silbi ang pagkimkim ng yaman kung sa bandang dulo'y mamamatay lang din naman. Mariin din itong inilahad na kalimitan sa mga napupuntahan niya, gumagaan talaga ang buhay dahil sa perang kanyang ibinibigay. Nabanggit din ng lalaki na alam niyang hindi masasamang tao itong sila Isoy, bagkus sila ang mga tipo ng binatilyo na dapat tularan. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, mas lalo silang humangad ng malaki. Para maisakatuparan naman ang kanilang pangarap, patuloy nilang pinakisamahan ng lalaki sa pinakamagandang paraang alam nila. Akala nila magiging sapat na yon, pero nagkamali sila. 2 buwan pa noon ang lumipas, may mga bagay na siyang napapansing kakaiba. Yung lalaki kapag umuuwi sa kanila, may mga pagkakataong nagdadala na yon ng mga hilaw na karning inilagay sa bayong. Madalas din yung lumakad ng gabi, na ayon sa kanya may pinupuntahan yung mga importanteng tao. Siyempre, dahil sa hindi naman nila kilalang lubos ang taong yon, sinisiguro naman nilang nakahanda sila sa lahat ng oras. Ang ikinakatakot kasi nila ay yung maaaring gawin ito sa oras na bumalik yon sa bahay na tulog silang dalawa. Ngunit habang tumatagal, sadyang hindi na nila nakakayanan ang puyat na gabi-gabi nilang nararanasan. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagdesisyon silang gumawa ng mga oras ng pagbabantay. Sa unang araw, si Isoy ang magbabantay mula 9:00 hanggang 3:00, at kapag natapos na niya ang kanyang torno, papalit naman sa kanya itong si Buno. Sa mga panahong kasing yon, gabi-gabi na talaga ang pag-alis ng lalaki, kaya medyo nagtataka na sila. Hindi naman nila ito kayang tanungin ukol sa ginagawa nito, sa kadahilanang palagi lang sila nitong inaabutan ng pera. Inakala rin nilang walang masamang mangyayari sa kanila, pero dumating ang isang gabi na may nasaksihan itong si Isoy na kakaibang pangyayari. Ayon sa kanya, gabi noon ng Biyernes, habang tulog na tulog siya sa tabi ng kanyang kaibigan, bahagya naman siyang nagising nang makaramdam siya ng tawag ng kalikasan. Siyempre, nataon namang wala silang palikuran, kaya ang ginawa niya lumabas ng bahay para doon ilabas ang sama ng kanyang loob. Habang tumatae itong si Isoy, nasipat naman niya yung lalaking tumutuloy sa kanila na dahan-dahang naglalakad papalapit. Siyempre, dahil sa kilala naman niya ito, hindi niya na yun tinawag, gawa ng abala rin siya sa kanyang ginagawa. Pagpasok naman ng lalaking yon sa bakuran ng bahay nila, bigla naman yung napatigil habang maiging pinagmamasdan ang paligid. Pagsilay naman niya sa ginawa nito, agad naman itong naagaw ang kanyang atensyon, dahilan para sundan niya yon ng kanyang paningin. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang napansin maliban sa pagtayo ng lalaking yon habang pinagmamasdan ang kanilang pamamahay. Paghakbang naman ito ng 3 beses, muli na naman yung natigilan at kasabay nito ang pagsilay ni Isoy sa mga namumula nitong mata. Walang patid din ang pagtulo ng laway ng nilalang na para bang isa yung uri ng halimaw na hindi nakakain ng 1 taon. Pagkalapat naman ng mga kamay nito sa damuhan, bigla naman yung naghukay ng napakabilis
hanggang sa makagawa na yon ng hindi gaanong kalakihang uka sa lupa. Pagsilay naman ng lalaki sa ginawa nito, agad naman itong sinukahan ang ukang yon ng likidong napakalapot tapos napakabaho. May mga bilog-bilog ding bagay na sumasabay dito na animoy parte yon ng kinain nito na hindi pa natutunaw. Matapos naman itong gawin ng nilalang, dali-dali naman yung tumakbo patungo sa harapan mismo ng kanilang pamamahay. Paglapit naman ito dito, dinilaan nito ang mga pinto, maging yung mga bintanang nakasarado na. Habang ginagawa naman yon ng lalaki, may mga katagayong binibigkas na halos hindi naman niya maintindihan. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman yung tumakbo papalayo hanggang sa mawala na yon sa kanyang paningin. Nang mapagtanto naman niyang wala na roon ang nilalang, hindi na siya nagdalawang isip pa na pumasok sa bahay nila. Kahit may mga nagkalat na dumi sa kanyang pantalon, mas inuna niyang makapasok upang abisuhan yung kanyang kaibigan ukol sa mga bagay na nasilayan niya. Pero pagdating naman niya sa kanyang silid, bumungad sa kanya itong si Buno na nakalutang sa kanilang higaan. Umaangil din ito at sa estado nito para na yung nagdedeliryo. Dala naman ang takot niya. Walang pagdadalawang isip naman siyang kumaripas ng takbo papalayo. Ang tanging dala niya lang noon ay yung 45 niyang barel, tapos yung patalim na palagi niyang isinusukbit sa kanyang bewang. Nag-aalala man siya para kay Buno, pinilit niyang iligtas na muna ang kanyang sarili. Sa isip-isip niya, paano niya yun matutulungan kung dalawa silang mahuhulog sa bitag ng lalaki? Kalahating oras pa ang dumaan ng kanyang pananakbo. Hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng yung layo ng bahay nila sa baryo, halos 15 minuto lang kung nilalakad. Yung ginagawa niya pagtakbo na, tapos hindi pa rin siya nakakarating doon. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang mapaisip na baka inililigaw siya nung lalaking pinatuloy nila. Sa isip-isip niya kasi, kung talagang aswang ito, may posibilidad na natunugan na siya nito bago pa man ito gawin yung mga bagay na kanyang nasilayan. Matapos naman yung maunawaan ni Isoy, imbis na magpatuloy pa, pinili niyang humanap ng lugar na maaari niyang mapagkublian. Sa isip-isip niya, bahala na kung ano man ang mangyari sa kanya, basta ang mahalaga makikipaglaban siya hanggang kamatayan. Matapos naman niya itong mapagpasyahan, matapang naman siyang naghintay sa ilalim ng puno ng sampalok. Sa lugar na yon, tanaw niya ang bahay nila. Gawa ng nakapatong ito sa isang maliit na burol. Madali din niyang masisilayan sa lugar na yon kung merong lumalapit dahil sa mga damong mahahawi nito habang binabagtas nito ang daan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nanatiling tahimik naman yung lugar na kanyang tinitingnan. Akala niya hindi na siya susundan ng lalaki, pero pagpatak ng 11:00 ng gabi, may nasipat siyang dambuhalang aso na mabilis na tinatahak ang mga nagsisitaasang talahib. Kahit malayo pa yon sa kinaroroonan niya, halos rinig naman niya ang napakalakas nitong mga alulong. May mga pagkakataon ring umaatungal pa ito na para bang isa yon sa kanyang mga pamamaraan para sindakin ang kanyang biktima. Nang marinig naman ni Isoy ang tinig ng nilalang na yon, hindi naman niya mapigilan ang panginginig ng kanyang mga buto. Tipong kahit pigilan niya yon, nagkukusa lang itong gumalaw.
Dahil sa mga naramdaman niya, hindi naman niya mapigilan na lumayo na sa lugar na yon. Pero ang ikinakatakot naman niya ay yung posibilidad na maaari siya nitong matunugan sa oras na ginawa niya ang bagay na yon. Nasisiguro rin niyang madali siya nitong mahahabol dahil nung pinagmamasdan niya ito, nakita niya kung kaano yun kabilis. Alam niyo, Pinuno, sa sitwasyong yon, halos hindi talaga makapagpasya ng matino itong si Isoy. Lahat kasi ng naiisip niyang gawin, may kaakibat na panganib para sa kanyang buhay. Maya-maya pa, walang pagdadalawang isip naman siyang nagpasya na manatili sa lugar kung saan man siya naroroon. Bahala na. Patay na kung patay. Wala na rin namang patutunguhan ng buhay ko eh. Wika niya sa kanyang sarili habang pinagmamasdan ang pagtakbo ng nilalang papalapit. Ilang segundo pa ang lumipas. Nakita naman niya yung tumigil sa paanan ng burol na parabang meron itong inaamoy. Panay kasi ang paghinga nito ng malalim, tapos yung ilong nito naglalabas ng puting usok. Hindi naglaon, nang maaninag na niya yon ng malapitan, doon na niya tuluyang nasilayan ang mismong wangis ng nilalang. Paglalarawan ni Isoy sa dambuhalang aso, hindi naman yun nalalayo sa mga pangkaraniwang aso pero yung mga pangil nito halos 2 pulgada ang haba. May mahaba rin yung dila at yung mga kuko nito, singtalas ng mga punyal. Ayon nga sa kanya na, kalmot pa lang ng nilalang na yon, paniguradong patay na ang tao kapag tinamaan ito. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, hindi naman niya maiwasang masindak nang magkatitigan na sila ng nilalang. Dahil sa pangyayari, mabilis naman siyang kumaripas ng takbo pababa ng burol. Hindi na din niya inisip yung mga talahib na kakaputo lang, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na buhay at kamatayan ang namamagitan sa kanya noong mga oras na yon. Habang tinatakbo naman niya ang matarik na bangin, muntik-muntika na siyang magpagulong-gulong pababa. Sa sobrang tarik kasi nito, may mga pagkakataong nawawala na siya ng balanse pero nagagawa naman niyang makabawi. Pagdating naman niya noon sa paanan ng burol, mabilis naman niyang tinahak ang palayan kahit marami na siyang tinamong sugat sa paa. Sa sobrang takot noon ni Isoy, yung mga sugat niya parang hindi na niya nararamdaman ng hapdi. Akala niya noon malayo na ang agwat nila ng nilalang na yan. Pero bago pa man siya makasampa sa barikada ng huling kahon ng palay, bigla naman niyang naramdaman ang pagkagat nito sa kanyang bewang. Pagbaon ng matatalas nitong pangil, agad naman siya nitong ibinalibag sa lupa, sabay tarak ng matatalas nitong kuko sa kanyang binti. Dahil sa pangyayaring yon, wala namang nagawa itong si Isoy kundi ang mapasigaw, pilit na humihingi ng tulong sa mga taong maaaring nasa paligid. Habang ginagawa niya ito, buong puwersa naman niyang kinasa ang kanyang armas at kasabay nito ang walang habas naman niyang pagpapaputok sa mismong mukha nito. Nang maramdaman naman ng nilalang ang kanyang ginawa, parang asong ulol naman siya nitong sinakmal sa may bandang bewang, sabay kaladkad sa kanya patungo sa gitna ng palayan. Mula sa lugar na yon, paulit-ulit naman itong sinakmal ang kanyang katawan hanggang sa maramdaman na niya na parabang mahahati na siya sa dalawa. Pagsilay naman ng nilalang na yon na naghihingalo na siya, dahan-dahan naman yung nagpalit anyo habang nakangisi. Tama nga ang hinala ko. Hindi ka tinabla ng gayumang ginawa ko. Sayang, Isoy. Ikaw pa naman ang gusto kong maging tagasunod sa inyong dalawa. Pero wala akong magagawa. Mas hamak na matapat ang kaibigan mo.
Mamaya kapag patay ka na, babalikan ko siya. Iuuwi ko siya sa amin at mula roon magsisimula siyang magsilbi sa akin. Alam kong noon pa man marami ka ng pagdududa. Ang kaso lang hindi mo yun sinunod. Wika nung nilalang sa kanya. Matapos naman niya itong ilahad, nagsimula na naman yung magpalit anyo hanggang sa muli na namang bumungad sa kanya ang isang dambuhalang aso. Pag-angil naman ito, nag-amba naman yung susugod pero hindi na yun napansin pa ni Isoy. Sa sobrang tindi kasi ng pinsalang kanyang tinamo, parang naghihintay na lamang siya noong mamatay. Mabuti na lang bago pa man siya malapitan ng nilalang, may narinig silang grupo ng tao na sumisigaw di kalayuan sa kinaroroonan nila. May dala-dala yung mga sako at kaldero na siya namang kanilang ginagamit pantaboy sa nilalang. Nang mapansin naman yun ng lalaki, imbis na sunggaban pa siya nito, napilitan na rin yung lumayo. Hindi naglaon. Nang mawala na yon sa kanyang harapan, doon pa lamang siya napabuntong hininga habang pilit na itinataas ang kanyang kamay. Kaya niya yun ginawa ay para maipalam sa mga tao ang kanyang eksaktong lokasyon. Awa naman ng Diyos, agad naman itong natagpuan ang kinaroroonan niya, kaya madali siya nitong nalapatan ng paunang lunas. Base sa mga taong tumulong sa kanya noon, balot na noon ang putik ang kanyang buong katawan. Hindi na rin siya noon nakakapagsalita dahil sa dami ng dugong nawala sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas, hindi naging maganda ang kalagayan ni Isoy. Ayon sa mga albularyong tumulong, sa sobrang tindi ng pinsalang kanyang natamo, may posibilidad na maaari niya yung ikamatay. Dagdag pa ng mga ito na kinakailangan din niyang masalina ng dugo upang hindi siya atakihin sa puso. Dahil sa sinabi ng manggagamot, lahat ng taong tumulong sa kanya nagpakuha ng mga dugo nila. Paisa-isa nila yung ipinakita sa mga manggagamot upang makahanap yon ng eksaktong dugo na babagay sa kanyang katawan. Mabuti na lang may nahanap yung mapagkukunan, kaya sa loob ng lalong madaling panahon, nasalinan siya nito. Ayon kay Isoy na, yon ang sumalba sa kanyang buhay, kaya malalim ang kanyang utang na loob sa lalaking nagmagandang loob para magbigay ng kanyang dugo. Habang nagpapagaling naman siya noon, itinanong niya sa mga ito kung nakita ba nito ang kanyang kaibigan. Nabanggit din niya ang tungkol sa lalaking nanuluyan sa kanila na siya namang hindi na nito nagawa pang masagutan. Ayon sa mga lalaking kanyang nakausap, milya-milya ang layo nila sa Sibutad. Pagtatapat pa ng mga ito na, nataon lang ang pagkakarinig ng mga ito sa kanyang sigaw. Nasa kasagsagan kasi sila noon ng pagbabantay sa kanilang mga itinanim na palay upang masigurong walang kumukuha nito. Madalas na kasi sa kanilang lugar ang nakawa ng binhi, kaya umaga man o gabi, binabantayan talaga nila ang kanilang palayan. Dagdag pa ng mga taong yun na marami man silang nasirang binhi sa lugar na yon, pero hindi na nila ito gaanong inisip pa. Ang tanging mahalaga para sa kanila ay yung buhay na kanilang nasalba noong mga oras na yon. Matapos naman itong mailahad ng lalaking nakausap niya, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanyang kinaroroonan habang nagwiwika sa kanya ng, Noy, may pamilya ka ba sa Sibutad? Sabihin mo nga mga pangalan at lugar nila para makapagpadala kami ng sulat. Huwag ka mag-alala, tutulungan ka naming makauwi sa inyo. Nang marinig naman ni Isoy ang sinabi nito, napailing lang naman siya habang sumasagot doon ng, Wala na ho akong pamilya. Palaboy na rin ho ako doon. Yung kaibigan kong nawala, siya na lang ang tinuturing kong mahal sa buhay.
Susulitin ko na ho itong pabor na ibinigay niyo sa akin. Pwede ho bang makitira na lang ako sa inyo? Masipag naman ho ako. Tsaka marami akong alam na trabaho. Kung pagtatrabaho lang sa bukid, maaasahan niyo ho ako dyan. Dahil sa kanyang sinabi, ilang araw naman yung pinag-isipan ng lalaki. Noong una, inakala niyang wala na yung pag-asa. Pero pagbalik naman ito sa bahay pagamutan, inilahad nito sa kanya ang pagsang-ayon nito sa nais niyang mangyari. Nang marinig naman ni Isoy ang sinabi ng lalaking yon, taus-puso naman siya doong nagpasalamat. Magmula noon pinuno, lahat ng bisyo at masama niyang gawain, kinalimutan na niya. Itinuring na rin niyang parang totoong ama ang umampun sa kanya dahil sa ginawa nitong pagligtas sa buhay niya. Nawalan man siya ng kababata, para sa kanya hindi yon dapat na ikalugmok, gawa ng sa ganoong paraan naman talaga umiikot ang buhay. Ayon nga sa kanya na, paunahan na lang talaga kung mamamatay. Hanggang sa ngayong pangkasalukuyan pinuno, kahit may edad na itong si Isoy, nanatili pa rin sa kanyang alaala ang tungkol sa ginawa ng kaibigan niya na si Buno at ang maling desisyon nito. Okay. Opinyon ko sa kwento. Title pa lang, alam na talaga natin. Mali talaga yung naging desisyon ni Buno. Pero kasi alam nyo, kung pagbabasehan nyo yung pag-uutak ng dalawa, ang tinitingnan ni Isoy, instant. Ang tinitingnan ni Buno, long term. So, medyo mahihirapan talaga tayong pumanig sa dalawa na to. Kasi may katwiran naman si Isoy. Hindi naman nila kilala yun eh. 'Di ba? Tapos, magtitiwala sila kaagad. Yun yung side ni Isoy. Tapos kay Buno naman, susugal siya. Hindi nga nila kilala yun. Hindi nila alam kung ano yung background. Pero yung perang ibinibigay nun, tuloy-tuloy. Tapos, pakiramdam pa nila, parang mas napaganda yung desisyon ni Buno kasi mayroon silang nahihita dun sa lalaki na yon. Ang hindi nila alam, unti-unti na pala silang ginagayuma o nilalason para gawing tauhan. Diba? Ito yung mga desisyon sa buhay na sobrang hirap. Dito ka ba sa sure ball na mabilisan? O dito ka sa long term na hindi ka sigurado? Susugal ka talaga. Diba? Parang negosyo. Pero sa negosyo kasi iba rin eh. Meron din dyan na long term na masusustain yung mga pangangailangan mo. Pero syempre, hindi ka pa rin sigurado kasi pwedeng mangyari yung mga hindi dapat mangyari. Or yung instant na magkakapera ka. Pero sa mga susunod na araw, hindi mo alam kung magkakaroon ka pa rin ng ganun, yung instant nga. So dito sa magkaibigan na to, parang ang hirap, no? Wala tayong papanigan kung hindi natin napakinggan ng buo yung kwento. Alam ko karamihan sa inyo, papanigan si Buno. Pero ending, namatay. Kaya maganda to. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.